kagigising ko lang and it's already 7 a.m. Ang ingay. It's already 7 a.m. in the morning and I decided to na mag-review para sa darating na prelim examination. So, siguro mga 2 to 3 days akong magre-review and magbabasa-basa ng mga notes since yung mga subjects ko is more on discussion talaga siya and notes taking. So, alam mo yun, kailangan natin magbasa-basa para maganda yung result ng prelim natin. And also, my prelim exam will be on Friday and Saturday, and today is Monday. So, I have 4 days before my exam. And sa first day ng exam ko, I will be taking my major subjects, 4 na major subjects, and sa second day of exam will be my minor subjects, which is yung 3 minor subjects ko. Ready muna ako ng breakfast ko, skincare, and ready ko na yung laptop. Oh, by the way, I'm wearing a tube right now, ha? I'm not topless or ano. And also, I'm drinking my iced coffee and my bread, the sunog bread. Monay, this is just a monay. Bread with peanut butter and banana. You can try this, guys. This is super yummy. Like, you can hear me. Nagutom ako sa pag-decorate ng notion ko. But it's not like kailangan talagang gagdahan yung notion ko, but you know, parang pag gusto ko kasi, gusto ko magamit yung notion ko, maganda, ganyan, appealing, yung tipo ko nakita sa sipanin talagang magawa. Okay, so today mag-online class muna tayo. of my prelim examination. Exam namin today ng accounting,
ng Contemporary World, International Business and Trade, tapos IT app. Parang lahat ng major ko ngayong araw na to. Lahat ng major subject ko ngayong araw na to exam. So, let's do it. We can do it. We need to do it. We don't have a choice to do it. Kung tinatanong nyo kung nakaganto ba ako, mag-e-exam ako. Yes, because hindi naman kami naka-on cam nag-exam. So, kahit anong suot, as long as masagutan mo lahat. Diba? Kita niyo yan? Guys, okay na. Katatapos ko lang sagutan yung isang subject. So, yung first subject ng exam ko ngayon. So, isang subject na lang para sa second year subject ko, and magte-take pa ako ng 2 exam para dun sa irregular subjects ko. So, kakauwi lang namin ngayon galing sa paggawaan ng motor, and many more kung saan kami nagpupunta, no? Nagpagawa kami ng motor, kumain, bumili ng ulam sa labas, bumili ng mga pyesa, bumili ng gamit ko, pero hindi ko na na-vlog masyado yun, hindi ko na-record, na-videohan kasi super hassle kami kanina at nagmamadali din kami kasi nga papasok na si Junjun sa trabaho. So, medyo late nga siya ngayon kasi nga ang tagal na gawa ng motor kasi parang 7 months na rin na ganun yung motor na may problema. So, 7 months na namin iniinda yung problem ng motor, and ngayon lang kami nakapagpagawa. Magkano siya? Eh, ang cute. Ano ba yun? Ay, balat. Ito, brace. Dati pa safe ka. Ano? Na-Notion ako saglit kasi may mga notes ako na hindi ko pa na-update sa Notion, and kailangan ko na siyang ilipat doon since tapos na ang prelim. So, tapos na ang prelim exam namin, and nakaraos naman tayo sa accounting. Akala ko talaga iiyak ako ng bonggang-bongga kasi ayaw niya talagang mag-balance. Pero, okay na siya. Napasa ko na. Na-turn in ko na, and nag-balance na. Okay na siya. Kukwentuhan ko kayo kung anong nangyari sa accounting ko kahapon. Hanggang 12 ng gabi, naggagawa ako ng accounting ko, as in nagta-trial balance ako, nagjo-journal ako, ilang ulit ako ng T-accounts. Grabe. Siguro
mga 10 times ko inulit, lagpas pa. Hindi talaga siya mag-balance, pinagbali-baliktad ko na yung mga account titles. And kasi sa accounting, pag mali ka ng journal entry, mali na lahat. Kaso, ang problema, pag nagkamali ka, hindi mo agad siya makikita kasi ita-trial balance mo pa. Yung trial balance, yun yung last step. So, una yung journal, sunod the account, sunod yung trial balance. Hindi mo agad makikita yung mali mo sa journal entry pag hindi mo trial balance kasi dapat makita mo muna kung balance ba siya o hindi. Ayun lang po for today's video. And hindi ko alam kung kailan ang susunod kong vlog. Pero mag-suggest kayo, parang awa nyo na. Pero kasi ayun nga. Nag-exam kasi kami kaya yung utak ko talaga nasa exam. Hindi rin ako makaisip ng iko-content ko sa YouTube. So, a day in my life na lang yung naiisip ko kasi nga, yun yung lagi kong ginagawa. So, ayun lang. Keep safe, everyone. Lagi kayong mag-iingat, inom kayo lagi ng tubig para iwas dehydrated and take care.